atin naman pong tunghayan ang bating pagtanggap na magmumula sa punong guro isa ng paaralang elementarya ng Buena Vista Sigaras, Dr. Rosalie S. Tamina. Good afternoon to our respected Municipal Mayor, Honorable David Aventurado Jr., to our beloved District Supervisor, Dr. Evelyn Hoxon, and of course, sa aming masisipag at matitiyagang kapitan ng barangay. Unahin ko po ang Barangay Buena Vista, Kagalang-galang Felino Fabricio, at ang kapitan po ng Barangay Sigaras, Kagalang-galang Cristina Martinez. Bago po ako magsimula, I would like to thank all the teachers for coming through for us in this very tough year. Ganon din, nais ko ring pasalamatan ng taus-puso ang mga magulang o guardian na hindi rin mga nagsisuko sa paggabay sa pag-aaral ng kani-kanilang mga anak sa panahon ngayon ng pandemya. And therefore, I ask all the graduates to stand up and join me in giving all the teachers and parents a round of applause. I am honored to speak today before all of you and reflect on our collective journey in this school year. And if I were to think of one word to describe this journey, it would be unprecedented o walang katulad, walang uliran, o walang kahalintulad. Ang ibig sabihin ng salitang ito ay never done or known before o hindi pa natin nagagawa o alam. And I'm sure na halos lahat sa atin ay naririnig na ang salitang ito simula last year, na siyang madalas na naiugnay sa COVID-19. Pero ngayon, my intention here is to connect this word with all of you. You are unprecedented. Mga wala kayong katulad. You are an elementary class that has done something never known and done before. Napagtagumpayan ninyo ang distant learning, kung saan lahat ng effort ng kaguruan, mga magulang at mga estudyante ay talaga namang naipamalas. This has never seen before in the history of education. Kaya naman lubos akong humahanga sa galing ninyong lahat. Sa kabila ng lahat, lumutang pa rin ang inyong kagustuhang matuto. At sa ating nararanasang pamumuhay simula noong 2020, tinuruan tayong i-cherish and i-appreciate the small yet important aspects in life. Pinaka-importante na dito ay ang pagkakaroon ng pamilya na gumagabay sa atin at ang pagkakaroon ng magandang kalusugan. We formed relationships with the people we love, people who care about, people that went on this challenging journey along with us. The journey without face-to-face classes, yet being stressed out over countless deadlines and modules. Learning from these experiences, I'm sure all of us will remember the families and friends we created among ourselves that looked out for each other at every step of the way. So isa lang ang gusto kong ipaalala at ipabaon sa inyo mula sa mga naranasan natin sa panahong ito. In this, you are all capable of taking on any obstacle that may lie in life. You have all faced challenging elementary experience that has never happened before. And you overcome it, made it worthwhile. Naniniwala ako sa mga kaya ninyo pang gagawin sa susunod na mga hamon sa inyo, lalo na sa panahon pa rin ng pandemya. So in behalf of the Buena Vista Sigaras Elementary School faculty, I am privileged to be part of the accomplishments and achievements of this year's graduating class. Congratulations! You've all done it. Nagawa natin lahat dahil sa ating pagtutulungan. All the hard work has finally paid off. And masasabi ko na you're all ready to take the next big step in life beyond elementary.
Again, congratulations, class of 2021, and I wish you good luck on your future endeavors in high school life. Ngayon po ay atin namang pakinggan ang mga mensahe na magmumula sa mga sumusunod. Kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Leonor M. Briones. Pangrehiyong Patnugot, Rehiyon 4A Calabarzon, Francis Cesar B. Vringas, CESO 5. Tagapamanihala ng mga paaralan, Sangay ng Laguna, Marites A. Ibanez, CESO 5. Punong Lalawigan, Lalawigan ng Laguna, Kagalang-galang Ramil L. Hernandez, at Punong Bayan para sa Bayan ng Magdalena, Kagalang-galang David O. Aventurado Jr. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students
in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student,
we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges.
Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be sure, be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan, at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan
sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Taus-pusong pagbati sa lahat ng completers at mga magsisipagtapos sa mga paaralan ng Sangay ng Laguna. Taong Panuruan 2020-2021. Mataas na pagkilala sa ating mga pinuno ng paaralan, mga guro, mga magulang, at mga tagapag-alaga, mga pinuno ng pamahalaan, mga stakeholders, at sa mga mag-aaral na siyang naging sentro ng serbisyong ipinagkaloob ng kagawaran ng edukasyon. Kalakip ang aming pasasalamat sa tulong na ipinagkaloob sa pagtugon sa hamon ng education must continue. Sa ating pagsisikap na maihatid sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon, ating isinagawa ang Basic Education Learning Continuity Plan. Kasama niyo kami sa pagtuklas at pagtahak sa mundo ng modular distance learning, online classes, TV and radio-based instruction, or kombinasyon ng mga ito. Ginabayan kayo ng mga programa, ganun din ang mga kinakailangang intervensyon dulot ng kasalatan sa mga kagamitang pang-technical. Tiniyak natin na ligtas at maayos ang bawat isa. At sa inyong sipag at dedikasyon, matagumpay ninyong nakamit ang bunga ng inyong pagsisikap. Ang tema ng pagtatapos, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya, ay humihikayat sa bawat isa sa pinagkaisang aksyon, collaboration, at komunikasyon para sa kabutihan ng mga mag-aaral ng Sangay ng Laguna.
Hindi matatawaran ang pagsisikap at patuloy na pagtuklas ng mabisang paraan upang maihatid ang edukasyon, dekalidad na kinakailangan sa darating na panahon. Ang pagiging matatag at bukas ay inaasahan sa bawat isa. Ang pagtatapos ay simula ng pinakabagong pakipagsapalaran. Hangad ko na isa sa buhay ng bawat isa ang mga kaalaman, kasanayan at kabutihang asal na natutuhan mula sa inyong paaralan. Isabuhay ninyo ang magandang pag-uugali, ang pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kayo ang mga bagong sibol ng lumalagong Laguna. May puso, may kusa at may determinasyon. Binabati ko kayo sa makasaysayang araw ng inyong pagtatapos. Sa huli, nais kong hiramin ang sinabi ni Saint Francis. Start by doing what is necessary and do what is possible, and suddenly, you are doing the impossible. Muli, maligayang bati sa inyong lahat. Patnubayan tayong lahat ng poong may kapal. Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na maitawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito. Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pampubliko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang dekalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga makisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap. Dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan, ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High Dekalidad na Edukasyon, Rise High Laguna. Pagbati muna sa ating Secretary of Education, Secretary Leonor Mirasol Briones, sa ating DepEd Regional Director Francis Cesar Bringas, sa ating School Division Superintendent Dr. Marites Ibanez, of course sa ating District Supervisor si Dr. Evelyn Oxon, mga school heads, faculty, ating guest speaker, parents, graduating class
of 2020-2021. Napakaganda ng team natin ngayon. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Talagang dapat lang na patatagin natin. Pero sa garang akin, ang face-to-face pa rin ang pinakamaganda sa edukasyon. Dahil nagkakaroon ng interaction or exchange of knowledge ang mga estudyante. Dahil nung ako'y estudyante, nung ako'y nag-aaral, akala ko alam ko na lahat ang napag-aralan ko. Pero nung nagkaroon kami ng mga interaction, exchange of knowledge ng mga kaskwela ko, napag-alaman ko na marami pa pala akong kulang. So, sa pamamagitan ng exchange knowledge during examination, at least, hindi tayo nahuhuli sa taas dahil sa palitan nga ng mga knowledge na nadadagdagan yung mga dapat mong isulat pag-examination. Yun ang nawawala sa pandemya. Kasi wala tayong usap-usap, puro sa online. Yung online na yan, kapag hindi pinag-igihan ng mga estudyante o sineryoso yung pag-aaral sa online, malabo yan. Parang wala siyang pinag-aralan, parang nanood lang ng TV yan. Pero kung yung face-to-face talaga, at ang guro ay nakakapagsabi sa mga estudyante kung ano yung dapat nila gawin, malaking bagay talaga. Hopefully, baka itong taon na ito, at least maturukan na tayong lahat ng vaccine o bakuna para siguro magkaroon na tayo ng face-to-face dahil meron na ng mga gamot na pambata. So, most probably, baka ang elementary lang ang medyo hindi masyado pa dahil parang 12 and up lang eh. So yung high school, baka magkaroon na ng face-to-face. And siguro by December, baka sakaling halos matapos na itong bakunahan natin. Hopefully. Bibigyan ko kayo ng isang inspirational story na. Ito ay tunay na istorya para sa mga estudyante. Nung ako'y camp commander sa Krane, meron ako isang katulong doon. Lahat ng gawain sa bahay ko siya ang nag-aasikaso. Kung tawagin namin yun sa Krane, striker. Pero ano yun? Similar to janitor, pinagandahan, striker. Minsan, natanong ko siya, anong tinapos niya? Tapos siya ng high school, sabi niya. At sabi ko, ba't hindi ka mag-aaral? Wala po akong paggastos. O sige, ako, mag-aaral ka. Ako bahala sa tuition mo. Mag-aaral ka, magpa-enroll ka. At awa ng Diyos, nag-aaral nga yung tao at nakatapos ng criminology. So, pagkatapos niya ng criminology, pumasok siya ng pulis. During that time, wala pang officer kasi qualified siya sa officer dahil college graduate siya. So, napilitan siya pumasok ng ordinary police. At maganda tayo niya dahil siya ang finance officer doon sa unit na yun. Okay? So, nung dumaan ng mga araw, naging official siya. Noong mga nakaraang linggo, naging OIC siya ng Magdalena. Dito sa atin, naging OIC siya. At ang rango niya major. Ayun. Kaya ako naikikwento ito sa inyo dahil ang tao, pag nagsumikap sa sarili, may kinabukasan.
Ang pangalan nito kung tawagin ko ay si JR. Ano? Ako ang nagbigay ng tuition sa kanya, pinag-aaral ko siya, nag-aaral siya mabuti, nakagraduate ngayon, major ng PNP. Ganon. Kaya ko na isasabi sa inyo to sa mga estudyante, huwag kayong magpabaya sa inyong pag-aaral kasi naandyan nakasalalay ang inyong kinabukasan. Pag hindi kayo nag-aral, ay walang swerteng dadating sa inyong buhay. Sinasabi nga natin yung mga hindi nag-aral ng inyong kolehiyo, 1 in a million lang ang medyo umaangat sa buhay. Ano? Pero kung meron ka edukasyon, at least kahit papano, 85% to 90%, maayos ang buhay mo. Pero pag hindi ka nag-aral, kayo mga estudyante, ay walang mangyayari sa inyo. Kaya, mga magulang, pagsikapin natin yung mga pag-aaral natin mga anak, mga bata, mag-aral ng mabuti. Yan ang landas ng inyong buhay. Pagdating ninyo sa wastong edad, kapares ko, kung hindi ako nag-aral, makakaharap ko ba kayo? Magiging mayor ba ako? Kailangan talaga may edukasyon. Sa inyong lahat, sa mga graduate, happy graduation. Salamat po.